ng araw! Ang iba bahagi ko sa inyo ngayong araw ay tungkol sa uri ng panlapi. Magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya. Handa na ba kayo? Tara na! Umpisa na nating isa-isahin at pinapinasuhin ng mga detalye na kapaloob dito. Maaari kong ibigay ang soft copy ng video na ito, mag-email ka lamang o kaya naman ay mag-message sa aking Facebook page. Ilalagay ko ang aking email sa gitnang bahagi ng video at ang Facebook page naman sa huling bahagi matatagpuan. Maraming salamat sa panonood. Katulad ng binanggit ko kanina, ang ibabahagi ko ngayong araw ay ang uri ng panlapi. Mayroong limang uri ng panlapi unlapi gitlapi hulapi kabilaan at ang panghuli ay laguhan Ang unang uri ay tinatawag na unlapi Kapag unlapi ang panlapi na ginamit ay matatagpuan sa unahang bahagi Tandaan unahan Ito ang formula na maaari ninyong tandaan kapag unlapi ang tinutukoy Panlapi plus salitang ugat Narito ang halimbawa. Ang salitang makalat. Una muna hahanapin nasaan ang salitang ugat. Ang salitang ugat ay kalat at ang ginamit na panlapi ay ma. Ito ay matatagpuan sa unahan kung kaya't ito ay tinatawag na unlapi. Ang ikalawang salita ay pagkain. Nasaan ulit ang salitang ugat? Tama, ang salitang ugat ay kain at ang ginamit na panlapi ay pag na matatagpuan sa unahang bahagi kung kaya't ito ay tinatawag na unlapi. Ang ikatlong halimbawa ay ang salitang napunta. Ang salitang ugat ay punta at ang ginamit na panlapi ay na at ito ay matatagpuan sa unahang bahagi kung kaya't ito ay tinatawag na unlapi. Ang ikaapat na halimbawa naman ay ang salitang isama ang salitang ugat ay mahusay. Ito ay sama. At ang ginamit na panlapi ay i at ito ay matatagpuan sa unahang bahagi kung kaya't ito ay tinatawag na magaling unlapi. Ang panghuling halimbawa ay ang salitang nagulat. Ano ang salitang ugat? Mahusay ang salitang ugat ay gulat. At ang ginamit na panlapi ay na, at ito ay unlapi sapagkat ito ay matatagpuan sa unahang bahagi. Ang ikalawang uri ng panlapi ay tinatawag na gitlapi. Dito, ang panlapi na ginamit ay matatagpuan sa gitnang bahagi. Uli, para mas maunawaan ninyo ay naghanda ako ng ilang halimbawa. Ang unang halimbawa ay ang salitang tinapon. Ano ulit ang salitang ugat? Tama, tapon. Kung mapapansin ninyo ang panlapi na ginamit ay in at ito ay nasa gitnang bahagi kung kaya't ito ay gitlapi. Ang sumunod na halimbawa naman ay ang salitang pumunta. Ang salitang ugat ay punta, ang ginamit na panlapi ay um at ito ay matatagpuan sa gitnang bahagi kung kaya't ito ay tinatawag na gitlapi. Ang sumunod na halimbawa ay ang salitang binilang. Ang salitang ugat ay bilang, ang ginamit na panlapi ay in at ito ay matatagpuan sa gitnang bahagi kung kaya't ito ay tinatawag na gitlapi. Ang sumunod na halimbawa naman ay ang salitang sumulat. Ang salitang ugat ay sulat, ang ginamit na panlapi ay um at ito ay matatagpuan sa gitnang bahagi kung kaya't ito ay tinatawag na gitlapi. Ang ikatlong uri ng panlapi ay tinatawag na hulapi. Dito ang panlapi ay matatagpuan sa huling bahagi. Narito ang formula na maaaring tumulong sa inyo para mas madali niyong matandaan. Kapag hulapi, salitang ugat plus panlapi. Narito ang ilang halimbawa para mas madali niyong maunawaan. Ang unang salita ay labahan. Ang salitang ugat ay laba ang ginamit na panlapi ay han at ito ay matatagpuan sa huling bahagi kung kaya't ito ay tinatawag na hulapi. Ang sumunod na halimbawa ay ang salitang sulatan. Ang salitang ugat ay sulat, ang ginamit na panlapi ay an na ito ay matatagpuan sa huling bahagi kung kaya't ito ay tinatawag na hulapi. Ang sumunod na halimbawa naman ay ang salitang balikan. Ang salitang ugat ay balik, ang ginamit na panlapi ay an at ito ay matatagpuan sa huling bahagi kung kaya't ito ay tinatawag na hulapi. Ang sumunod na halimbawa naman ay ang salitang sakahan. Ang salitang ugat ay saka, ang ginamit na panlapi ay han at ito ay matatagpuan sa huling bahagi kung kaya't ito ay tinatawag na hulapi. Ang huling halimbawa para sa hulapi ay ang salitang tawanan. Ang salitang ugat ay tawa. Ang panlapi na ginamit ay nan at ito ay matatagpuan sa huling bahagi kung kaya't ito ay tinatawag na hulapi. Ang ikaapat na uri ng panlapi ay tinatawag na kabilaan. Ang panlapi ay matatagpuan naman sa una at huling bahagi. Muli, para mas madali niyong maunawaan at matandaan, narito ang formula. Kapag sinabi natin kabilaan, ang formula ay panlapi plus salitang ugat plus panlapi. Ulit, panlapi plus salitang ugat plus panlapi. Narito ang ilang mga halimbawa. Ang una ay pagsikapan. Ano ang salitang ugat? Sikap. Ang ginamit na panlapi ay dalawa. Pag at an. Ang pag ay matatagpuan sa unahan at ang an naman ay matatagpuan sa hulihan. Kung kaya't ito ay tinatawag na kabilaan. Ang sumunod na halimbawa naman ay magsayawan. Ang salitang ugat ay sayaw at ang ginamit na panlapi ay mag at an. Ang bagay matatagpuan sa unahang bahagi at ang an naman ay matatagpuan sa mahusay sa huling bahagi. Kung kaya't ito ay tinatawag na kabilaan Ang sumunod na halimbawa ay ang salitang magmahalan. Ang salitang ugat ay mahal ang ginamit na panlapi ay mag at an. Ang mag ay unlapi at ang an naman ay hulapi. Kung kaya't ito ay tinatawag na kabilaan. Ang sumunod na halimbawa naman ay ang salitang kabaitan. Bait ang salitang ugat at ang panlaping ginamit ay ka at an. Ang ka ay unlapi at ang an naman ay hulapi kung kaya't sa kabuuan ito ay tinatawag na kabilaan. Ang sumunod naman na halimbawa ay ang salitang patawani. Ang salitang ugat ay tawa at ang ginamit na panlapi ay pa at nin, pa bilang unlapi at nin bilang hulapi. Sa kabuuan ito ay kabilaan. Sa huling uri, narito na ang panghuli at ito ay ang laguhan. Ang panlapi ay matatagpuan sa unak, gitna at huling bahagi. ito ang ilang mga halimbawang salita. Una, pagsumikapan. Ang salitang ugat ay sikap. Ang ginamit ng mga panlapi ay pag, um at an. Ang pag bilang unlapi, um bilang gitlapi at an naman, bilang hulapi. Sa kabuuan, ito ay tinatawag na laguhan. Sumunod na halimbawa naman ay pagsumigawan. Ang salitang ugat ay sigaw, ang ginamit ng mga panlapi ay pag, um at an. Pag bilang unlapi, um bilang gitlapi at an naman bilang hulapi. Sa kabuuan, ito ay laguhan. Ang ikatlong halimbawang salita naman ay pinagtatawanan. Ang salitang ugat ay tawa at ang mga panlaping ginamit ay pinag, ta at nan. Pinag bilang unlapi, ta bilang gitlapi at nan naman bilang hulapi. Sa kabuuan, ito ay laguhan. Ang isa pang halimbawa ay mapaghihingian. Ang salitang ugat ay hingi. Ang ginamit ng mga panlapi ay mapag, Hi at an. Mapagbilang unlapi, hi bilang gitlapi at an naman bilang hulapi. Sa kabuuan, ito ay laguhan. Ito ang huling halimbawa. Magtatalunan. Ang salitang ugat ay talon at ang ginamit na panlapi ay mag, ta at an. Magbilang unlapi, ta bilang gitlapi at an naman bilang hulapi. Sa kabuuan, ito ay laguhan. Ito ang aking sanggunian ng mga impormasyong nakatala sa bawat slides. Kung interesado kayo na magbasa pa, maaari niyong bisitahin ang website na ito. Puri ng panlapi, dito na nagtatapos ang aking pagbabahagi. Sana ay marami kayong natutuhan. Muli magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya, paalam!